Boy, bilhin ko na to. 45. 40 na lang. Grabe, siksikan ngayon kasi may concert, oh. Oh, mga kalapatids. Ang gaganda ng mga kalapati ni Tutoy. Toy, magkakano itong mga kalapati mo? Sandaan na lang. Sandaan? 100, 150. Depende mga kalapatids, oh. May 100, may 150. Uy, napakamura ngayon mga kalapatids, oh. Pikinis ang dalang kalapati ni Idol. May mga bata. Magkano yung mga bata? Sandaan na lang. Ay, mga matatanda. Reader. 150 daw mga kalapatids. Lahat may sing-sing, no? GJH. Ito. Magkano to? Ha? 150 to? Bata pa? Balik ko may sing-sing, no? Ay, iba, double bundle. Uy, club pala ito. Magkano tong club? 150 tong club. Bata pa, no? Bata pa, may mga club pala, 150. Kasi iba 100. Mura na tong mga kalapatids. May off color, napakamahal yan. Yan, magaganda. Ito boy, magkano to? 100. Yan, magkano to? 150. 100, 150 boy, maraming salamat. Magkano to? 200. May sing-sing to? Walang sing-sing. Bana boy, katban. Yan, magandang kalapati, oh. Mga breeder, katban, binibenta 200 dalawa. Ito boy. Oh, ito magaganda to, ah. Tag 100. Ayan, tag 100 daw mga kalapatids, oh. Ayan, oh. Brown. Ayun, maganda, brown. Chickled, blue bar, black. Chickled na maitim. Double banded, oh. Kaya pwede yan, mga breeder type na to mga kalapatids, oh. Pwede na. Sir, magkakano itong kalapati mo, sir? Uy, tag-170, mga kalapatids. Mura na lang, oh. Mura na yan kasi yung pagkain nila, mahal naman na pagkain. 45 na nga yung ano. Ayun, oh. Grabe, benta na kalapatids. 70, 100. Ayun, mga kalapatids. Pogi na kalapati, yung blue bar, oh. Ganda, oh. Ayun, oh. Puting ulo. Ganda ang kalapati, oh. 80 lang kuha ni sir. May nakita tayo. Ang kikinis na kalapati. Ayun, mga nakakomring yung iba, oh. Sir, magkakano tong kalapati niyo, sir? 100 lang. 100, mga kalapati. Mura na, oh. 100. Pag dalawa binili, sir? 200. Oh, dapat. Ayan, pag dalawa 200, syempre, isang ganit na eh. Okay. Okay. 100. Ito puti, sir. Parehas din. Ayan, 100 lahat. 100. Pag dalawa, 200. Yo. Ayos. Thank you, sir, ah. Quality mga kalapati ni sir, oh. Lahat may sing-sing. Sir, magkakano tong kalapati mo, sir? 150 isa? Ganda. Kumakarera ka, sir? Raider lang. Kahit iyan, 150 to? Club ring, oh. 150. Club ring, 150 mga kalapatids. Ayan, oh. Ayan. Basta double banded pa, oh. Ito mga bata. Magkakano dito sa mga bata, sir? 100. 100, oh. 100. Mga inakay. Matiba na itong mga to. Ito maganda, 150. Breeder na mga kalapatids. Nakasingsing sila lahat. Ito maganda to, double banded. Parang galing din sa breeder to. Yes sir, thank you, ah. Tayo sa San Carlos mga kalapatids. Ay boss, tama. May sasalihan sana akong OLR eh. Gusto kong ano eh, maghanap ng breeder dito sa San Carlos. Siyempre yung gagamitin ko breeder na. Yung papahanap ko sa'yo. Siyempre may mga ano tayo, requirements. Magkano pa budget mo? 150. Hindi naman, wala kang mapipili dito. Yung pang 150 lang. Sige. Pero gusto ko one tail lang, oh. Hanapin mo. Tapos pantay-pantay yung pakpak pag binuka mo. Alam mo yun yung... Oo naman, syempre nagkaalapati tayo. Tapos yung 3-5 na sa dulong pakpak niya patusok. Ano? Gusto ko yung mga speedbird eh. Ayoko na mabagal. Tapos syempre breeder, gusto ko yung square na yung kilikili niya para... Ito, speedbird. Utang ina mo kaluwa. Speedbird yan. Hawakan mo agar. Hawakan mo. Doberman. Ayun, mukhang di ka lalabas ng buhay yan pag pinakain mo yan, ah. Alam mo di ba speedbird? Speed death. Oy, sige lang. Sige. Ano, yung square, yun yung gusto ko sa breeder. Marami square. dito. Square na.
Tsaka yung pang pipa, yung itsura niya, gusto ko gano'n. Yung nagtitensil na parang chickled or kahit blue bar na nagtitensil. So, basta bahala ka, hanapan mo ko ha. Balikan mo ko dito. Dito ako sa tabi ng aso. Okay ba? Okay lang. 150. Oo, hanapan Okay. kita. Sige, sige. Ito pre. Ayan. Square din. Ano mo? Square din siya. Sobrang mura na ng kalapati ngayon, 150 na lang. Square, square. Okay, okay, okay. Tagal mong brinis, tagal Buka, mong... buka mo nga. Sige, sige, sige. Atubo pa lang, pero pantay yan. Putang ganda. Kinalabutan ako mga lapatids. Maganda nga itong dala niya. Pael ba pa. yan? Ano si... banded pa ng ano? LKH Sige, eh. sige, sige, sige. Yung one tail ba yan? One tail ba yan? One tail yan pre, wala kang binip. Nagpapahanap ko one tail eh. Ito maraming tail. Yung mata, gusto ko yung mata. Bah, ayos to ah. Di bawas pa sa 150 yan boss. Mabenta ko lang. Bawas pa sa 150. Sing-sing lang, 100 na. Tapos yung pinatuka mo pa dito. Pero pambenta Magkano? na talaga, mura lang. Kaya hawakan natin mga lapatids. Hawak ka. What do you think? Papa-invest tuloy ako sa'yo. Paano babalik? 150, hindi ka natalo dyan. Pababawasan ko pa sa'yo ng 30, 120 na lang boss. 20 na lang yung kalapati. 120. 120? Oo. Pag sinabi mo lugi ka pa boss. Pang-wheel or to. Wala bang pwede ba? Di ba pwede sandaan dito? Pwede. Ha? Pwede na yan. Pambili lang patuka. Ha? Wala na. Quit na ako sa pag-iibon. Ay, salamat boss. Sa susunod ulit, bibili ako sa'yo ha. Oo, punta mo lang dito. Anytime. Thank you. Nasaan ang lagayan? Manop ka dyan, business. Lagyan natin to, maganda pang breeder natin mga lapatids oh. Ayos, 100 na lang oh.